Walang hiya ka. Ba't mo ako sinampal? Totoo naman ang sinabi ko, di ba? Ito ko tandaan mo, Santo. Pareho lang tayong walang kwentang tao. Kaya pareho lang nasusunugin ang mga kaluluwa natin sa impyerno! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga sandaling nagiging alipin tayo ng ating mga kahinaan at nawawalan tayo ng lakas upang labanan ang mga ito. Mga kaibigan, tunghayan natin ang naging karanasan ni Natalia sa ating dunang sa kanyang panahon. Oh, Vincent, mabuti naman nakauwi ka na galing sa eskwelahan. Eh, paalis na talaga ako. Paalis? Oo. Bakit na saan ka pupunta? Saka bakit ang laki niyang dala-dala niyong bag? Kasi madidestino si Santos sa Cagayan de Oro. Siya yung magiging construction foreman nung itatayong mall doon. Kaya nga sasama na ako sa kanya. Magsasama na kami doon. Pero Nay, may pamilya na rin si Mang Santo. Paano kayo magsasama? Gaya na sinasabi niyo ngayon. Nagdesisyon na siyang iwan yung pamilya niya. At kayo, ganoon lang kadali. Naiwan kami ni ate. Paano na yung pag-aaral ko, Nay? Paano na po yung buhay namin dito? Malalaki na kayo. Kaya nyo ng buhay ng ate mo yung mga sarili nyo. Huwag kayong mag-alala. May iwanan akong pera para ipagpatuloy nyo yung pagkakarinderya. Malaki-laking puhunan din yan. Palaguin nyo na lang. Nay, Ano? mag-isip-isip naman kayo. Tatalikuran nyo kami rito samantalang hindi naman kayo sigurado sa magiging buhay nyo kay Mang Santo. Ay, naku. Pwede ba, Vincent? Huwag mo na ako dramahan, ha? Hindi nyo maibibigay ang kaligayahan ko. Kaya, hayaan nyo na ako sa gusto ko! Sino? Nanong pa rin. Si Natalia? Ang babaeng laging nag-aasawa? Ayun! Nagtana na naman. Kalain niyo yun? Ang tanda na. Hindi pa rin nagsasawa sa papalit-palit ng kinakasama? Basta ako, ha, pagkaubos mo sa 8 bote ng beer na yan, hindi na kita pagbibilang pa, Ivy. Pinagbigyan lang kita dahil gusto mo nga maglabas ng sama ng loob sa ginawa ng nanay mo. Hindi lang masama ang loob ko kay Natalia, Manong pa rin. Muhi ako sa kanya. Dahil hanggang ngayon, nag-20 anyos na ako, ayaw pa rin niya sabihin kung sino ang tatay ko. Siya man! Hindi rin daw niya alam kung sino. O, di ba? Ang laking kalukuhan na hindi niya kilala kung sino ang tatay ko. Ay, alam mo naman yung nanay mo. Ayaw na ayaw niyang pinag-uusapan ng kanyang mga kamalian. Ako, gusto ko makilala ang tatay ko. Dahil baka mabagong buhay ko kapag nakilala ko siya. Nangangarap din naman ako ng maayos na buhay eh. Hindi kagaya ng pangit na buhay na ipinamulat sa akin ni Natalia. Buti pa nga si Vincent eh. Kilala niya ang tatay niya. Yung baklang nagtatrabaho sa parlor sa kanto. Pero wala rin pakialam sa anak niya. Vincent, paano ka pa ngayon makakapag-aral ngayong iniwan na kayo ng nanay mo? Ano, papasok ka sa eskwelahan na walang laman ng bulsa at kumakalaman tiyan? Buti pa, sumama ka na lang sa diskarte ko. Anong diskarte, Jopet? Nakakita mo yung mga tumatakbong jeep na puno ng mga pasahero? Ha? Oo. Ganito,
Kapag nag-stoplight, iikutan natin ang mga jeep na yan. Tsetsempuhan natin ang matatandang babae na may suot na gintong hikaw o kwintas. Tapos, hahablutin natin. Ha? Pero, Kamgalala! Tuturuan kitang manghablot ng hikaw at kwintas. Tara. Papracticing kita. Talingan mo, ha? Hanggat nakahinto ang mga sasakyan. talaga bang hindi mo na ako titigilan sa kadadakdak mo araw-araw? Ah, Ha? Pag hindi ako nakapagpigil, susungangain na kasi. sige, subukin mo. Kala mo ba, hindi kita lalabanan kapag sinaktan mo ako? Puro ka reklamo eh. Pati pagtira sa barracks na to, hindi mo pa rin makasanayan. Dapat mo pa nga ipagpasalamat na wala tayong binabayaran tirahan. Pagkain na lang ang pinoproblema natin. Ah! Ang gusto mo matuwa pa ako na nakatira dito sa barracks na ito, natirahan din ng mga barakong trabahador dito. Ay, pati sa kubeta, naliligo pa ako. Pilit na may nagbubukas ng pinto. Ha! Tulad ngayon, lasingan na naman yan magdamag. Eh, anong gusto mo? Hindi na naman ako matutulog. Baka nakakalimutan mo, Natalia. Nung sumama ka sa akin, hindi kita pinangako ang ititira sa mansyon. Alam na alam mong katayuan ko. Kaya huwag kang masyadong mapaghanap! Ate, aga mong nagising. Oo, Vincent. Hugasan ko nga kasi itong mga gamit natin sa pagkakarinderya. Mamayang gabi kasi, mamimili na ako ng mga Ricardo para sa mga ulam na ititinda natin bukas ng umaga. Totoo, ate. Magtitinda na uli tayo. Oo. At saka, para makapasok ko na rin sa eskwelahan. Naisip ko kasi na ilang buwan na lang, ka-graduate ka na sa senior high school. Eh, sayang naman kung mahihinto ka pa. Salamat, ate. Kung alam mo lang kung gaano ako kasigil sa mga sinabi mo. Bigla kasi ako namulat. Bakit ba sisirain natin ang mga buhay natin? Gaya ng pagsira ni inay sa buhay niya. Kung ayaw niyang ayusin ang buhay niya, magsisikap tayo. Para kahit paano magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Ate, pangako, katuwang mo ko sa mga plano mo. Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. Siguro nga. Baka nga na mabuti na rin hindi na natin kasama si inay. Para mas maging magaan nating maitaguyod ang buhay natin. Dahil habang sinisikap ko siyang iahon sa kanya mga kahinaan, ang mga kapakanan naman natin ang nasasakripisyo. Hindi kita pinilit na sumama sa akin. Kaya huwag mo akong sumatan sa lintik na pagsasamang ito. Hindi mo nga ako pinilit. Pinagsamantalahan mo naman ang kahinaan ko. Kaya simula nung naging kalbaryo ng buhay ko. Uy, bakit ako? Hindi ba naging impyerno ang buhay ko sa'yo? Wala ka naman dapat ipagmalaki ah. Uy, ilang lalaki na ba nagdaan sa buhay mo? Bago ko. Walang niya ka. Ang sakit mo magsalita. Walang iya ka. Ba't mo ako sinampal? Totoo naman ang sinabi ko, di ba? Ito ang tandaan mo, Santo, ha? Pareho lang tayo walang kwentang tao dahil pareho lang natin iniwan ang ating mga pamilya. Kaya pareho lang nasusunogin ang mga kaluluwa natin sa impyerno! Akala ko pa naman, kaya ka nagpunta rito. Sasama ka na sa diskarte ko. Eh, kailangan ko talaga ng mga pagpapasa ng mga hinahablot kong alas para hindi ako matiklo ng mga polis. Ikaw ang isasama ko sa trabaho nakita ko para sa iyo, Jopet. Os, may trabaho kang nakita para sa akin.
Para namang ayokong maniwala. Nangangailangan ng janitor sa eskwelahan namin. At dahil mabait sa akin yung principal namin, nakiusap ako na ikaw na lang ang kunin. Dahil sabi ko, kailangan mo ng mapagkakakitaan. Kaya, inirekomenda kita. Sa bagay, sawa na nga ako sa kalululo ng mga ini-snatch kong alahas eh. Gusto ko na rin talaga magbagong buhay. Tumatanda na rin ako ha. Lagi ka kasi kitang naiisip eh. Kapag may nangyayaring masama sa'yo sa lugar na ito, ako ang unang-unang nasasaktan. Magkababata tayo. Halos para na tayo magkapatid. Pero wala kasi akong pagkukunan ng mga gagastusin sa requirements eh. May solusyon na rin tayo dyan. Ha? Tutulungan kita sa mga gagastusin mo sa requirements. Ako bahala sa'yo. Sinabi ko na rin kasi kay Ate Ivy ang katayuan mo. At handa siyang tumulong sa'yo. Biruin mo yun. Naihanap mo ako ng trabaho. Akala ko, dito na lang ako tatanda sa magulong lugar na ito. Kasi sabi ni Ate Ivy, kahit na iniwan tayo ng ating mga magulang, huwag na huwag daw natin sisirain ang ating buhay. Huwag na huwag daw tayong liliko. Paano? Magpapasalamat na ba ako agad sa inyong magkapatid, Vincent? Ang gusto ko, katulad ko, mangarap ka rin, Jopet. Kapag nagkaroon ng pagkakataon, ituloy mo yung pag-aaral mo. Wala namang requirements na edad sa pag-aaral eh. Ang mahalaga, nagpupundar ka ng isang magandang bukas para sa sarili mo. Ivy, may taong nagpasamang ihatid ko raw siya rito. Marami daw siyang gustong ihingi ng tawad sa inyo ni Vincent. Inay? Ivy, anak. Paano? Total, nagkaharap na kayo mag-ina. Alis na ako ha. Walang tao sa tindahan ko eh. Maiwan ko na muna kayo. Ivy, alam kong malaki ang hinanakit niyong magkapatid sa akin. Lalo ka na. Kung bumalik kayo, para pagkatapos, iiwan lang kami uli. Mabuti pang hindi na kayo nagpakita pa rito, Nay. Nagbalik ako upang hindi na muling umalis, anak. Lalo na ngayon ko napagtanto ang bigat ng aking kasalanan. Hindi naman mababago na ikaw ang aming ina. Inay. Sa palagay niyo ba, kung hindi kayo mahalaga sa amin, hindi kami masasaktan sa inyong paglayo? Pero sana, sa pagkakataong ito, may sinseridad na sa mga sinasabi ninyo. Kung muli man kami magtiwala sa inyo ni Vincent, huwag niyo naman paglaruan ang mga damdamin namin, Nay. Pangako, hindi na ako gagawa ng mga desisyon na magiging dahilan pa ng ating pagkakawatak-watak bilang isang pamilya. At lalo ako magsusumikap upang muling bumalik ang inyong pagtitiwala. Mahal ko kayo, mga anak. Kayo ang aking buhay. Dahil kayo ang bumubuo sa aking pagiging isang ina. May mga pagkakataong ang pagsisisi ay nangangailangan ng maraming patak ng luha. Walang humpay na panalangin at walang sawang pagsisikap
upang makamit natin ang kapatawaran sa kanyang panahon. Ang mga nagsiganap ay sina Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Bobby Cruz, Phil Cruz, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon.